Sugatan ng isang barangay tanod matapos na masaksak ng kanilang kagawad sa barangay Sipaco, Lagunoy, Camarines Sur. Alas 7:30 ng gabi nitong Lunes, Setyembre 1. Kinilala ang biktima na si alias Richard, 39 anyos, habang ang sospek ay kinilalang si alias Billy, 47 anyos. Ayon kay Police Major Jaime Enciso Jr., Acting Chief of Police ng Lagunoy Municipal Police Station, napadaan lamang ang biktima sa isang inuman kung saan naroon ang sospek. Napatagay niya ang biktima matapos na alukin ng sospek, subalit habang may kinukuha sa loob ng kanyang sling bag ang biktima, inagaw umano ito ng sospek, sabay dampot ng kutsilyo na nasa ibabaw ng lamesa at dali-daling sinaksak sa biktima. Akala nga nung mga tao doon, akala suntok lang, hindi nila alam na yung pala saksak. Kaya nung makita na may dugo na, umano yung dugo, ayun, na siyempre yung biktima mag-ano na rin, parang papanik na rin. Umalis na yung suspetsado. Agad naman na isinugod sa Garchiterena Community Medicare Hospital ang biktima, ngunit kalauna ay inilipat sa Bicol Medical Center dahil sa tinamong tama sa kaliwang bahagi ng kanyang katawan. Medyo ang kanyang kalagayan, hindi pa makausap kasi nag-a-attempt siya magsalita, durugo yung kanyang sugat at wala nga siyang mabigkas na salita dahil siguro masakit, walang lumalabas na nakataga sa kanyang bibig. Sa ngayon, nagpapagaling pa sa ospital ang biktima habang nasa kustudiya pa ng Lagunoy MPS ang sospek na nahaharap sa kasong frustrated homicide. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.